Kakayanin mo kayang ma-stranded ng labing taon sa isang maliit na islang buhangin sa gitna ng malawak na karagatan na walang puno, walang tubig, walang makain at walang paraan upang tumawag ng tulong dahil hindi pa uso ang cellphone, radyo at kahit na anong communication device. Ang masaklap, ang isla kung saan ikaw ay na-stranded ay napapaligiran pa ng matutulis na coral reef at malalakas na alon na maaaring dumurog sa anumang bangka na magtatangkang sumaklolo sa iyo kung sakaling meron man. Dahil ganyan mismo ang nangyari sa isang grupo ng walumpong katao noong 1761 na tinagurian bilang isa sa pinakamalupit at pinakaimposibleng survival story sa kasaysayan. Paano sila napunta doon at paano sila nag-survive ng ganong katagal? Ito ang kanilang nakakabilib na kwento. Mister! Yeah. July 31, 1761, sa Isle de France, isang French colony na mas kilala ngayon sa tawag na Mauritius, ang kapitan ng French ship na Lutile na si Jean de la Fargue ay di makakailang aligaga at nagmamadali para sa kanyang inilulutong ekspedisyon. Bagamat isang dalubhasang navigator ang kapitan, tila nakatakda na ang isang malaking trahedya sa kasalukuyan niyang misyon noong una pa lang. Magkaiba ang mga direksyon at impormasyon sa dalawang mapa ng Indian Ocean na kanyang hawak, ngunit hindi ito naging dahilan upang wag matuloy ang kanyang biyahe. Sa isang gabi sa kadiliman ng nasabing karagatan, si Captain Jan kasama ang kanyang crew ay nilalaban ng lakas ng hangin na umaabot sa 37 kilometers per hour. Bagamat tila kakambal na ng mga maglalayag ang buhay dagat, pinaalala lang ng inang kalikasan kung sino ang tunay na boss. Dahil sa lakas ng hangin at mga agresibong alon, nadiskaril ang barko sa ruta nito Dahilan upang mawala sa gitna ng rumaragasang dagat at malalim na dilim ang lutil kasama na ang crew ni Captain John. Sa pagkakataon na ganito, ang pinakamatalino sanang paraan upang tumaas ang tsansa ng survival ay iaangkla muna ang barko sa daungan at hintayin na magliwanag upang makakuha ng sapat na impormasyon tungkol sa tinatahak na karagatan. Ngunit dala ng pagiging aligaga si Captain John sa kanyang ekspedisyon, ipinagpatuloy niya kasama ang 140 na crew ang kanilang paglalayag mula sa Isle de France patungong Madagascar upang maghatid ng karne ng baka at kanin. Kung tutuusin, ilang araw lang dapat ang itatagal ng paghahatid ng mga naturang kargamento sa Madagascar at ang pagbalik ng Lutil sa Isle de France. Ngunit mayroong tila side mission ang crew ni Captain Jean na siya at kanyang crew lamang ang nakakaalam. Sa katunayan, noong mga panahon na yon, malaki na ang kabayaran ng pagtransport ng mga pagkain mula sa Isle de France patungo sa Madagascar. Ngunit isang oportunidad ang nakita ni Captain Jean upang kumita ng mas malaki kaysa sa simpleng pagtransport ng pagkain sa Madagascar. Ang plano ay pagtapos magbaba ng cargo sa Madagascar at maglayag pabalik ng Isle de France. Isang unplanned o sikretong cargo ang ibababa ng kapitan at crew sa Rodriguez Island bago patuloy ang bumalik ng Isle de France para kumplituhin ang iniutos sa kanyang trabaho. Sa ilalim ng deck ng barkong Lutil ay 160 ng mga kalalakihan, kababaihan at kabataan ng tribong Malagasi, isang native na grupo ng tao na nakatira sa Madagascar. Ang mga kawawang Malagasi ay inilak sa naturang barko upang ibenta sa Rodriguez Island kapalit ng limpak-limpak na salapi. Hindi madali ang ruta ng barko papuntang Rodriguez dahil may layo pa itong 2,000 kilometers mula sa Madagascar at ito marahil ang ikinababalisa ng kapitan, kaya gigil na gigil ito sa kanyang ekspedisyon na matapos. Kahit na naisaalang-alang niya, hindi lamang ang buhay ng mga malagasi, kundi pati na rin ang buhay mismo ng kanyang crew. Dahil dito, bukod sa delikado ang ekspedisyon ni Captain Jan isa rin itong illegal na aktibidad na maaring magbunga ng malaking kaparusahan sa oras na malaman ng mga kinauukulan ng kanyang balak. Kaya kahit nalabis na kadiliman, rumaragas ang alon at lakas ng hangin ang kanyang kinalaban sa kalagitnaan ng karagatan, iniutos pa rin ni Captain Jean na ipagpatuloy ang kanilang paglalayag upang makuha na niya ang tinuturing niyang gantimpala sa lalong madaling panahon. Ngunit imbis na ginto, trahedya ang sumambulat sa kabuuan ng barkong lutil. Sa kalagitnaan ng animoy nag-aamok na inang kalikasan. Isang malakas na pagsalpok ng alon ang ng lutil kaya naitulak ito at sumadsad sa isang coral reef Dahilan upang tuluyang mawasak ang katawan ng barko sa loob lamang ng ilang minuto. Dahil sa malalaking butas na tinamu mabilis na pumasok ang rumaragasang tubig sa daan-daang malagasi na nakakulong sa loob. Dahil sa kawalan ng choice, napilitan ng marami sa kanila na lumangoy patungo mismo sa butas ng barko para isalba ang kanila mga sarili at kanila mga katribo. Ganito rin ang nasa isip ng kabuuan ng crew ni Captain John. Ang isalba ang sarili patungo sa isang maliit na isla sa hindi kalayuan sa kalagitnaan ng kawalan sa Indian Ocean. Bagamatila isang milagro at safe haven ang naturang isla, labing walo sa kanila mga kasamahan ang nilamon ng malalaking alon at hindi na nila nakitang muli. Sa pagsikat ng araw, mula sa orihinal na bilang, 120 na lamang mula sa hanay ng crew ni Captain John at halos 80 na mga malagasi ang natira mula sa kanilang sinapit na trahedya at bagamat pawang nakaligtas mula sa tsak na kapahamakan sa pagkasira ng lutil, isang tsak ngunit dahan-dahan naman na trahedya ang dapat nilang harapin mula sa puntong yon at yon ay ang pag-survive sa mismong peraso ng isla na kanilang kinatatayuan na Tromelin Island o tinatawag pa noon na Isle of Sand para sa madaling paglalarawan at pagpapaliwanag, isa sa pinakamalalang lugar para sa isang survivor ang Isle of Sand. Ang naturang lugar ay nadiskubre ng France noong 1720s na may layong 480 kilometers mula sa Reunion Island at 450 kilometers naman mula sa silangan ng Madagascar. Sa madaling salita, literal na nasa gitna ng kawalan ang Isle of Sand. Ang kabuoang sukat naman nito ay 1 square kilometer o sa paghahambing, singlaki lamang ng isang maliit na barangay. At para mas palalain ang sitwasyon, mula sa kanyang pangalan, literal na isla ng buhangin ang Isle of Sand. Bukod sa mga maliliit na patsipatsi ng mga halaman, Walang ni isang puno ang makikita sa isla. Wala ring mga hayop na posibleng makain bukod sa mga ngilang sea turtles at mga ibon na lumalapag sa isla na yon. Isa ring malaking banta sa survival ng mga taong na stranded sa Isle of Sand ang temperatura ng naturang lugar. Dahil malapit ito sa equator, mas malimit na mararamdaman ang init at darang at tuyong panahon sa Isle of Sand. Madalas ring daanan ng mga humahagupit na bagyo ang lugar at walang ni isang source ng malinis na tubig upang mapag-inuman man lang sana ng mga taong na stranded sa naturang lugar. Sa madaling salita, para sa mga pranses na crew ng barko at mga malagasi na na-stranded sa lugar, tila suntok sa buwan ang tsansa nilang mabuhay ng matagal sa Isle of Sand. At dahil sa lagim ng trahedya na kinahantungan ng nooy sana ekspedisyon na maghahatid ng yaman kay Captain John, tila inanod rin ng dagat ang estado ng kaisipan ng dating magiting na kapitan ayon sa kanyang mga kasamahan sa pagdaan ng bawat araw. Nagiging mas agresibo, mainitin ng ulo at minsan ay nagsasalita na mag-isa si Captain Sean. Dahil sa pagiging banta sa seguridad ng crew ng kanilang tila nawawala sa wisyo na kapitan, may ng crew na bawiin sa kanya ang posisyon at italaga si First Lieutenant Barthelemy Duvernay upang pangunahan ang kanilang survival efforts. Sa ilalim ng pamumuno ng kanilang bagong leader na si Captain Duvernay Naging organisado na muli ang mga survivors. Sa katunayan, sinikap nila na kahuyin at kuhanin ang anumang maaring isalbah mula sa lutil tulad ng mga piraso ng kahoy, pagkain, mga bakal at iba pa. Bagamat mayroon na silang supplies, sadyang hindi panday-pantay ang mga rasyon ng mga survivors. Partikular na ang mga i-smuggle sana nilang mga malagasi. Sa katunayan, walo agad ang nalaga sa kanilang bilang dala ng dehydration sa unang linggo pa lamang ng kanilang pagiging stranded sa Isle of Sand. Hindi lamang sa rasyon makikita ang hindi napantay na pagtrato ng mga Pranses noon sa mga malagasi. Literal na mayroong boundary ang Isle of Sand na naghihiwalay sa kanila. Napuwersa ang mga malagasi na magkampo sa kabilang dulo ng isla malayo sa mga supplies at mga kasamahan nilang stranded na Pranses. Ganun pa sama-sama ang mga survivors sa paggawa ng kanilang tila Noah's Ark mula sa mga supplies na kanilang pinagtagpitagpi mula sa lutil. Nakagawa sila ng panibagong sasakyang pandagat na pinangalanan nilang The Providence. Dalawang buwan mula nang sila ay na-stranded sa Isle of Sand. At dito nagsimula ang tila mas matinding kalbaryo para sa mga malagasi. Matapos na tulungan ng mga Pranses na buuin ang The Providence, iniwan naman sila ng kanilang mga kasamahan noong September 27, 1961, kapalit ang isang pangako na babalikan sila ng mga ito upang i-rescue sa pamamagitan ng mas malaki at matatag na barko. Matapos ang apat na araw, nakarating ang mga Pranses sa Isle de France. Ngunit sa kanilang paglalayag, isang matinding sakit ang lumaga sa kanilang hanay kabilang na ang dati nilang kapitan na si Captain Jean. Sa pagdating ni Captain Duvernay, matinding batikos at sermon ang kanyang sinapit mula sa governor ng Isle de France dahil sa kanilang illegal na misyon. Ganun pa man, sinusubukan kapitan ng kapitan na rin ang kanyang pangako sa mga malagasi ang bumalik sa Isle of Sand dalda-dala ang isang rescue ship. Makailang beses niyang inirequest ito sa governor, ngunit makailang beses rin siyang mariin na tinanggihan, hindi lamang ng na mga nasa gabinete, kundi pati na rin ng mga taong may political na impluensya sa naturang French colony. Sa kabilang banda naman, nasa anim na po na lamang ng mga malagasi ang naghihintay ng rescue na tila hindi naman darating. At sa paglipas ng mga araw, napuwersa ang mga malagasi na gawing tahanan ang walang kabuhay-buhay na isla. Naghukay ang mga malagasi at nagtayo ng mga pader gamit-gamit ang mga bato at coral reef na makikita sa dalampasigan ng Isle of Sand. Natuturin ang mga malagasi na mangisda isang skill na hindi nila kinailangan noon sa kanilang homeland na Madagascar dahil sila ay nakatira sa gitnang bahagi ng isla. Bagamat tila unti-unting nakaka-adapt ang mga malagasi sa kanilang tirahan, unti-unti rin ang paglagas ng kanilang bilang dahil sa dehydration, malnutrition at sakit. Ganun pa di sila nawalan ng pag-asa at mula sa mga retaso at tiratirang kahoy, mula sa pagbuo nila ng The Providence, nakagawa sila ng isang raft kung saan labing walo ng mga malagasi ang sumampa at sa kasamaang palad, ang labing walong yon ay hindi na nakita pang muli at nilamon ng malalakas na alon na nasa paligid ng isla. Ang mga araw ay unti-unting napalitan ng taon at mula sa orihinal na anim na po na bilang ng mga malagasi, labing lima na lamang sa kanila ang natira at naghihintay sa pangako na iniwan ng kapitan na si Captain Barthelemy Duvernay. Sa kabilang banda, bagamat sa unang tingin ay hindi man of his words si Captain Barthelemy. Walang hinto ang kanyang pagtatanong at, at pagpapasa ng petisyon na magpadala ang Isle de France ng rescue team sa Isle of Sand upang isalba ang mga nalalabing malagasi. At sa wakas, taong 1775, 14 years matapos ang trahedya ng Lutil, nagpadala ang gobyerno ng France ng unang rescue efforts sa Isle of Sand. Ngunit dahil sa mga naturang coral reefs na mismong sumira sa Lutil, napilitang bumalikwas ang barko na magsasalba sana sa mga na-stranded na, na malagasi. Matapos ang isang taon na naman, saka palang nagpadala ng follow-up rescue efforts ang gobyerno ng France sa Isle of Sand. Dito, nagpa siyang gumamit ng mas maliit na disagwang bangka ang mga rescuers upang makarating sa isla. Ganun pa tila pinatikim ng inang kalikasan ng mga rescuers, pinataob ang maliit na bangkang lula ng dalawang pranses. Habang ang isa ay lumangoy pabalik sa pinanggalingan nilang barko, ang isa naman ay lumangoy sa pampang at kinupkop ng mga malagasi sa kanilang bagong tirahan. Sa mga oras na yon, ang pranses ay pinangunahan ang paggawa ng panibagong raft at layag mula sa mga balahibo ng mga seabirds na matatagpuan sa lugar. Matapos mayari ang raft, anim sa mga malagasi ang sumama sa pranses, ngunit di pa man nakakalayo. Nilamon ng alon ang mga lula ng naturang raft at hindi na muling nakita pa. Bagamat tila wala ng pag-asa ang maari pang panghawakan ng mga na-stranded na malagasi sa Isle of Sand, isang tila milagro ang nangyari noong November 29, 1776 isang maliit na French warship na may pangalang Dauphin sa ilalim ng pamumuno ni Captain Jacques Marie Boudin de Tromelin. Ang matagumpay na nakadaong sa Isle of Sand upang isalba ang sinumang natitirang survivor doon. At sa kanilang pagkagulat, mula sa anim na po ng mga malagasi na na-stranded 15 years na ang nakaraan, pitong mga kababaihan at isang walong buwang sanggol na lamang ang sumalubong sa kanila. Ang mga kasuotan ng mga natirang malagasi ay gawa sa pinagtagpitagping balahibo na galing sa mga ibon na napupunta sa Isle of Sand. Nakita rin ng mga rescuers ang mga maliliit na gusaling bato na gawa ng mga malagasi upang magsilbing tirahan at imbaka ng kanilang mga pagkain na nakakalat sa kabuuan ng isla. At matapos nga ng labing limang taon na kalabaryo, inihatid na ng barkong Dolphin at ni Captain Tromelin ang pitong kababaihang malagasi kasama ang walong buwang sanggol sa bago nilang tahanan, ang Isle de France o Mauritius, kung saan agaran silang idiniklarang mga citizens ng Bansang France. Sa kabutihang palad! Isang mabuting governor ang namumuno noon sa Isle de France. At agad na pinatira ang sanggol kasama ang nanay at lola nito sa mansion mismo ng governor. At para naman sa kanyang matagumpay na pag-rescue sa mga malagasi, pinalitan ng pangalan ng Isle of Sand bilang Tromelin Island, sunod sa pangalan ng kapitan ng naturang ekspedisyon. Taong 2006, apat na archaeological expeditions ang naganap upang pag-aralan kung paano nakasurvive ang mga malagasi sa tigang na isla na yon. At mula sa mga pag-aaral, walang ibang lumabas sa mga bibig ng mga eksperto kundi paghanga sa mga malagasi dahil sa kakaunti nila mga tools na naisalba mula sa lutil. Nakagawa sila ng mga gusali, kagamitan, kasuotan at maski na mga pagre-repair ng mga nasirang kagamitan upang tumagal ng kanilang buhay sa tila imposibleng lugar na pagmulan mismo ng buhay, ang Isle of Sand. Ikaw, kakayanin mo kayang mas stranded ng labing limang taon sa isang tigang na isla na tulad ng Isle of Sand? At kung sakali mang mas stranded ka doon, sino ang mas pipiliin mo makasama na mas stranded kasama mo? Ito ba'y isang maganda o poging artista na matagal mo nang pinapantasya? Abay mag-share lang ng inyong sagot sa comment section sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Panoorin mo na rin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.